What's up guys? This is Kuya Juan. Welcome to the channel. For this video, mapilmi o bike for akos nagi-conduct sa 32nd Infantry sa Camp Leon Kilat. Ilang proceeds ilang i-conduct o rehabilitation sa nabilin nga old barracks nila dito sa Camp Leon Kilat. And ang destination namo na guys, mga 90 kilometers from Camp Leon Kilat Tristanay moad to mig Camp Leon Kilat sa Bakong. So kuyugi ko ninyo, let's go. Gawas na ta guys para maghulat sa akong mga kauban at dus cruising kay magdungan magadto og Palanas. Time check 4:38. Ang gun start kay 5 AM. Ano is Camp Leon Kilat guys? Ang bulungan ng mga kawan G. Morning sir. Morning. Para sa kaganapan nito, nawa ay patawarin mo kami sa aming mga kasalanan at punuan mo ang aming mga pagkukulang, dahil lubos namin pinagsisisihan ang aming nagawang Panginoon. Panginoon, lubos kami nagpapasalamat sa umagang ito sapagkat binigyan mo pa kami ng sigla at lakas sa aming paggising. Salamat sa ligtas na pagparito ng mga dumalo sa kaganapan ito upang tangkilikin ang first achiever bike for cause. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, fast! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Left foot forward. Left foot forward. Inhale. Inhale. Bike for a cause. Ayan, so once again, sa lahat po ng ating mga bikers, please proceed to the start of line. Because in a minute, ayan, ato nang i-fire ang ato ang Gidra. Okay. Kilo rito nga. ready? 10, 9, 8, 7, 6, 5. Starting to the bikers! Good luck po sa inyo lahat! May God be with you always!
6:27 in the morning. And naka 31 kilometers na ako. Pero mga 70 kilometers gikan balay paingon sa kampo. angatan. It's already 7 in the morning and we're approaching Dumaguete City. Rock! Yeah!
morning. And a few kilometers away, maabot namin sa mga destinasyon. So keep watching. Guys, next kami. Relax na mi. So wala may balik sa amo ang starting point, which is Tanay City. Okay. A few moments later. Salamat, sir. Sir.
Wow, congratulations po sa ating apat na mga bikers, sir. Wow, congratulations po sa ating mga bikers. Thank you, ma'am. Thank you. Sir, pwede po ninyong ibot lang ang inyong mga bike sa atong bike racks. Then, sir, kung gutom na po kayo, meron tayong pack lunch dyan po sa Napoleon's Restaurant. Pwede ninyong kuhaan ang inyong pack lunch. Ready na ang pack lunch. Pwede ninyong kuhaan ang inyong pagkaon dyan na pita. But of course, if you want to go to comfort room, kung gusto niyo po mag-CR, ayan, hanapin niyo po ang ating first achievement troopers, ang ating ROTC cadets, para sa inyong assistance, okay? And of course, sa ating mga bikers, if you need a medical assistance, medical support, medical treatment, ayan, ato ang first achievement trooper medical team, sa may basketball tapit. Kung you're not feeling well, kung Roman, Rasud. may cramps ka, o Pawis ako. Kanya-kanya na may pumauli after the photo op. Kaya kanya-kanya na may kalaspag. Woo! Alright. And nanakos balay. Salamat sa Ginoo na abot ra jud. What's up guys, abot na ko sa balay and thank you ang Lord kay safe rami tanan and wala ni gawas ang init, tanawa wabo kayang panahon. Ay mga to guys, special thanks sa 302nd Infantry of Camp Leon Kilat for letting me experience this bike for a cause, and sa nuclear nga grupo. Thank you guys. So hope you enjoy this video. See you again in the next video. Bye guys.